Yon, so what's up sa ating mga kaibigan? Welcome back to my YouTube channel. At syempre ngayon pag-uusapan natin yung mga common English errors na palagi nating binabanggit minsan. No? Palagi nating binabanggit minsan? Wrong grammar tuloy. Tagalog na nga, wrong grammar ka pa. Ano ka ba? Well, naligid sa inyong kalaman, I am also an English teacher. Pero, hindi ako magaling sa mga rules. At aminado ako na marami din akong na-violate sa mga errors na ito, sa mga common na error, na English errors sa mga listahan natin ngayon. O, di ba? Hindi ko na naman alam yung sinasabi ko, mga kaibigan, no? Alright, ito na pag-uusapan natin. Baka makatulong sa atin para ma-enlight tayo, para malaman natin kung ano yung katotohanan at buong katotohanan, mga kaibigan. Common English errors. Alright. Common English errors in using the English language. Number 1, bow down our heads. Bow lang kasi wala naman bow up. Tama nga naman. We may bow our heads when praying. Tama nga naman. So, hindi daw pwede yung bow down our heads. Dapat bow lang. Alright? Sunod, sit down. It's better to say take a seat, have a seat. Alright? Kaya sasabihin, redundant ka talaga yan. Kapag sinabi mong sit, uupo na yan. Kapag down pa, redundant na talaga siya, mga kaibigan. O ano, tama nga naman. Anyways nga pala, credits sa may-ari ng post na to, nakita ko lang sa Facebook. Okay? Sunod, past experience. Dapat experience lang. Kasi all experiences happened in the past. Tama nga naman, mga kaibigan, no? Redundant na siya. O nga, no? Kapag experiences, past na talaga yon. Ang hina ko talaga. Mahina talaga ako sa English yun. Sunod, moral lesson. Dapat moral or lesson lang. Kasi pareho sila ng meaning. Oo nga no. Kapag ka moral, lesson na yun. Oh na no! naman, pareho sila ng meaning. What is the lesson of our lesson for today? O, di ba? Tama. Alright. Anyways. Walang anyways. Anyway lang dapat. Pero ako, kadalasan ko rin itong ginagamit. Anyways. Pero now, I stand to be corrected. Salvage means to save. Marami din nagsabi, maski ako nung bata ako, mga kaibigan, di ba? Isalvage natin yan. Ibig sabihin, di ba, pagkakalam natin, papatayin. Pero hindi pala. Instead, ang ibig sabihin ng salvage ay isave. Hindi pinatay. Alright? Means to save, hindi pinatay. Kahit sa ang dictionary tignan. O, di ba? Alright. Sunod. Ito naman, mga kaibigan. Traffic. Ibig sabihin, galaw ng mga sasakyan. Dapat sabihin kung heavy, light, or moderate. Hull. Tama nga naman yun, no? Traffic. Ibig sabihin, galaw ng mga sasakyan. Dapat sabihin kung heavy, light, or moderate. Tama nga naman. Dapat sabihin mo kung heavy traffic, light traffic, or moderate traffic para mas maging specific, di ba? Hindi ko rin alam. Next, whole. Pronounced as whole, hindi whole or whole. Wow! Kinorek agad ako, mga kaibigan. Ang whole, dapat i-pronounce daw ng whole, hindi whole or whole. Oh my God. Di ko alam kung bakit ako nakagraduate at English major pa. Alright. Kagandahan nito na i-correct natin yung mga sa tingin natin ay tama, di ba? Color blue, red, green, etc. Dapat sabihin lang na red, green, or blue. Di na kailangan sabihin na color kasi obvious na kulay yun. Ginagamit ko to. Tama nga naman. Next, monthsary. Walang salitang ganito. Dapat happy first month, second month, etc. Kakagreet ko lang sa misis ko, mga kaibigan, ng happy monthsary. Mali pala yun. Now, alam na naman natin. Di ba? Trainer. Walang salitang ganito. Dapat trainer. Alam ko na to. Kasi wala naman teacher o engineer. Tama nga naman, mga kaibigan. Okay? Sunod. Advisory class. Ibig pong sabihin nito ang class ang tagabigay ng advice. Advisory means giving advice. Dapat po advisee or advisees.
ibig sabihin tagatanggap ng advice. Tama nga naman. Naku, kailangan ko mag-aral ulit. Naka-short, naka-pajama, dapat laging plural like pants. Pag short at pajama lang, kalahati lang sinuot mo. Dapat shorts or pajamas. Naka-shorts, naka-pajamas siya. Oh, kadalasan din natin ginagamit to mga kaibigan. Sunod, with regards. Dapat with regard, walang S. Dapat alam din natin to. Ballpen. Dapat pen lang. Marami kasing klase ng pen. May fountain pen, technical pen, saka ballpoint pen. Tama nga naman. Pero ang ginagamit ko na ngayon ay pen lang, di ba? Next, pentel pen. Dapat permanent marker. Pwede ring whiteboard marker. Pentel po ay brand. Tama nga naman. Brand kasi ang pentel. Kaya naman. Sunod, haunted house. Yung pronunciation kasi nila rito ay haunted house. Iba po ang haunted sa haunted. Para ring continuous, tuloy-tuloy ay iba sa continuous. Continuous and continuous. No. So it's not haunted house. It's haunted house. Sunod. Office mate, walang salitang ganito. Pero madalas din natin sinasabi minsan, no? Dapat coworker or colleague. Sunod, tuck in or tuck out. Ibig sabihin ng tuck ay ipasok. Redundant na yung tuck in. Lalo na mga napaka-imposibleng mag-tuck out. Right terms ay tuck at untuck. Oh, i-tuck in mo na yan. Mali pala yon. Dapat i-tuck mo na yan. O, diba? Ganun lang dapat yon. Untuck your clothes. Rubber shoes. Ano yon? Sapatos na goma? Dapat po ay sneakers. Sa mga nagtatanong, hindi brand. Brand ba ang sneakers? Di ko lang alam. Sneakers kasi na pagkakala mo yung chocolate. Charot. Alright. Blackboard. Nakita na nga na green chalkboard po ang tawag dun. Oh my God. Tama siya. Tama siya at mali tayo. Alam mo na, chalkboard, teacher ka ba naman? Alright. Pero tama? Dapat kailangan pa rin natin tanggapin kung ano man yung mga errors natin. At syempre ginagawa natin to para maitama yung mga mali natin. Tama. Birthday celebrant. Alam ko na to. Hindi yan celebrant, dapat celebrator. Celebrant usually ay pari sa misa. Ang tao na nagse-celebrate ng birthday ay birthday celebrator. Okay? Lalo natin yan. Blowout. Pag manlilibre ay mag-treat. Ano yung blowout? Pasabugin? Tama nga naman. Pa-blowout ka naman dyan. Pasabugin mo naman dyan. Tama nga naman. Dapat treat. Another. Ref. Shortcut raw ng refrigerator. Yun po ay shortcut ng referee or reference. Dapat alamin din natin to. Fridge po ang shortcut ng refrigerator. Buksan mo nga yung fridge. Buksan mo yung fridge now na. Diba? Science. Pronunciation po ay science. Hindi po science o science. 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 On behalf. Kasama, kabilang ang mga in behalf para sa mga. On behalf, kasama o kabilang ang mga. At in behalf naman para sa mga. Okay. In behalf of para sa mga kasamahan ko. Tin number or pin number. Yung N na yung N, number na pagbinuo. Okay na yun, pin at tin. Hindi pin number or tin. Tama nga naman. Okay? Kasi yung N, ang ibig sabihin na dyan ay number. Redundant ulit yon. Tin number. Pin number. Dapat pin lang or tin. Sunod, main branch. Pag main, yun na yung headquarters. Branch ay sangay. Tama nga naman, no? Tama nga naman. Ang tawag natin dyan ay headquarters. Hindi dapat main branch.
Fall in line. Dapat form a line or line up. Mahuhulog ka ba sa guhit? Parang gusto kong bumalik sa pag grade 1 at gusto kong mag-aral ulit ng English. Tama. Masteral. Studies after finishing your college. Dapat masters lang. Ellipsis mark. Kala ng iba mas maraming period or dots, mas maraming emotions kaya kagaya nito. Tama nga naman. Maraming dot, mas maraming emotions kagaya nito. Kung ano. Sunod, already. Karamihang Pilipino ay naglalagay ng already sa hulihan ng sentence, ibig sabihin na. Halimbawa, I went there already. Dapat I went there. I already went there. Kailangan lang nating baliktarin yan. Cope up. Dapat cope lang. Fall down. Meron bang nag-fall up? Tama nga naman. Pero alam ko na yan. Na-review ko na yan. Diba? Comparing. She is better than him. Dapat he yun. Alright? Shortcut ng she is better than he is. Okay. Belated happy birthday. Wrong position. Happy belated birthday dapat. Error na naman to. Error ko na naman to. Ang dami kong error. Hindi ako makakapasa sa English exam kung ganito. Sunod. Take out. Pag nagpapabalot, dapat tugo. Take out po ba, sir? Tugo na lang. Tugo. Di ba? At least yun ang tama. Next, accident-prone area. Kailan na aksidente ang lugar? Uy, edi ang daming may error nito. Nakikita natin sa mga signage, di ba? Dapat daw high-risk area. O, di ba? Bongga. Sana oil. Lastly, mga kaibigan, next week. Hindi dapat ganyan. The week after next week or after 2 weeks lang dapat. Last week, the week before last week, or 2 weeks ago. In spite. Dapat 2 words. In spite. Hindi dapat in spite. Mali na naman ako. Dapat in spite. Pag despite, dapat walang off na kasama. Halimbawa, the awarding ceremony is pushed through despite the strong rain. Tama nga naman. Newly graduate. Dapat new graduate lang daw. Because an adverb does not describe a noun. Tama, graduate, yung noun natin dyan. Alright? O nga no? Healthy food. Malusog na pagkain, dapat healthful food. At yan lang mga kaibigan, yun lang yung ating mga common English errors natin na ginagamit natin palagi. Huwag tayong masasaktan kung may tatama yung pagkakamali natin, di ba? Maski ako, marami akong pagkakamali dito na next time, for sure, alam ko na. Marami akong natutunan. Maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan. This is me, Teacher Kevin PH. Salamat and paalam.